Oh my God, what's this? What the heck? What's this? Ganinang buntag ayaw ang asawa kay dagan na po daw labunon. So ikapoy siya ang maglaba og kanang comforter, mga habol ana. Tanawa mga angkol ba na kayo maligya isda karon di auto na. Oh, ha? Good morning guys, welcome to my YouTube channel again. Sa pag-English bro, maggalag yung luyang kaya. Basa mo na. Early pa sa morning. Doon ganyan ang mga crickets. Muna nakalami sa dili sa mong ipuyan Westwoods. So done with my 2 hours walking. I-check na ako kung garden sa likod. Nanubo na. So muna akong daily routine. So every morning matag 4:30 AM baklay lang within the village, balik-balik. So at least mga 1.5 or 2 hours. Kaya dapat mintas wa pay vaccine muna yun sa itong i-promote ang healthy lifestyle. Pro kapoy. Mga negosyante sa Westwoods. Si katawa bisa ko joke. I-greet me sa Muna mga kauban na hugahay kayo mga babae. Okay, anyway. Again, kung po nakabalo, gisiminto na nako ning sa gawas. Siminto lang muna. Mingaw ang balay kay wala akong mga kids. Kay nag-celebrate man sa birthday sa akong nanay. Laging adlaw, so muna siyang wala sila karon baka tomorrow pa. Oh my God, what's this? What the heck? What's this? Oh my God. Among halin, no? Among halin, yan. Namaligya ko o ganang alcohol. Direct dito sa supplier mo ng barato. Yan, ako'y rescue alcohol. Tapos, baligya po ko og Dinorado Rose. Dinorado. Premium white rice. Vietnam rice siya. Lami kayo. So, PM is the key. Uy, bawal rin ang PM is the key. AM is the key. Quarter to 7 pa. Perfect. Alas 8 akong radio show. Kape sa ta. Mingaw man yung balay pagway mga bata, no? Tapos timing sa kaya magka-moment tabi walay mga bata, no? Atong gubot-guboto ng mga pinilo diha sa taas sa kwarto. Speaking of mga pinilo, ganinang buntag ayaw ang asawa kay dagan na po daw labunon.
O ang pinakakapoy labahan ang mga Comforter. sa pa. Habol. Yan. Kapoy na laban, comforter, printer, mouse kaya. Di computer dito. Joke mo to, katawa po ba? Comforter, bara sa computer. Explain. Explain pa ko. Hindi ko yung tilao. Lain ka rin ba pamubo na kala, oh my God, COVID. Anyway, speaking of na problema ng asawa, so ikapoy siya maglaba o ka ng comforter, mga habol, ana. So, nakauna ako, nakita na mo ng sa online niya ka ng dirt bag, from the root word dirt, na isulod sa bag, dirt, no? So, ano siya, nasa sa Facebook, kung asa, kung na kay mga, do ka ng mga laundry ba, di ba, na uban niya, kung ang problema lang sa uban, na uban mo, adto dito sa laundry shop, tapos dito maglaba, so magulat-ulat ka, ikaw maglaba mismo, gwapo man na siya, pero kung imo na naon, medyo time consuming, yapong kaya naman ka dito magulat, na uban, ibilin lang, effort, pero sa panahon karon medyo action taga-balaka, di ba? Kaya maglakaw-lakaw ta, tapos usahin na patay. For example, sa kuha, di ko basta-basta makahawa kay namo ko'y trabaho online, ana. So, karon testing ta gamit ang dirt bag. Kanang mga comforter, kaya ang mga sinina, lahi man ang presyo per kilo. Tapos fix ra yun na, balag kung sa kakalayo. Kaya na mag-iban mga laundry nga, kung layo ka, ana, mag-matter, di ba? Kanila fix na. So para dili sa puton si Nelsens kay di ba lisod na ang asawa pag maglagot. Tibok adlaw sapot na sila mga igala. So try na kong dirt bag. Sila ko ipalaba. Okay? So try taog ko gamiton na to tong cellphone usaon. Cellphone din. Dirt bag. There. Pagkita nimo sa dirt bag, kanang dirt bag laundromat. Yan, dirt bag. So mag-make appointment lang ka. Tapos mag-book dayon ka. Ang wash dry regular 25 per kilo, wash dry linens 50 per kilo. Ang wash dry fold clothes and linen price varies. Wash dry. Tapos ada yung ka sa wash dry. Tanada yung kay kuan ang say date. Pili din ka on say booking na igala. So mag-book din ka. Para mo na oras nga mo na sila sa inyo. So na din kay ma-receive natin. Perfect. A few moments later. We will try to laundry this. Yes, this one. Which one? Where? Niabot na mga taga dirt bag. Brother! Morning dia. Brad, mo niya akong kuhan, Brad. Murag dako-dako ni Brad. Sige, larga. Yan. Sure, the noise is that? What? Yes. So, mato sila sa inyong mga balay. Tapos kuhan nila inyong mga labada. Isig na ako, kasi napil akong brief. Kasi siyempre, nagtambok mo na akong kuhan. Labo nun. So, timbangon din na nila. Pero na minimum nga at least 5 kilos. Kung di kaabot, dili mo. Laban, iba na mo. Laban gyapon. Ang mo bayad is kung kilos lang. Oo. Ang mo bayad is kilos yun.
Okay. So minimum 5 kilos. Kung di kang kabot og 5 kilos, mo na gina siya dapat ang presyo niya. So for example, isa lagi ka t-shirt yung mo gusto, grabe na gid kayo ba. Pero dapat considered na siya as 5 kilos yapon. Oh, so minimum pa walay gansi sa biyahe. Ang pangutana karon, pila ka na ka kilo ron? Ato sa timbangan. Atong timbangon, dali na. Oo, naitimbangan ha. So kani uban mga ready, ano na ni? Deliver na sir. Ready. So pag uli pag isip mo, naka-con pag yun, Box siya. naka-box, tapos nakapilo na. Pilo na. Oh, ayos no. O gani, ang primero nga bag, pino man na, 5? 5 kilos dito sir. 5 kilos. Okay, 5 kilos. Kaning isa kay mga porter mo ko na ko ni gala. Ayan. 6 kilos. Depende unsa nga, depende nga angle, kung diri ka nga angle. Diri ka. 6 kilos plus 5 kilos, 11 kilos. Okay. So diyan na yung kwintahon. So expected kung karon kang adlaw, mga pila din naka Ugma sa deliver. so tomorrow daw ang delivery. So within 24 hours. Kaya na. Very good. Safety kayo mga gala. Okay, so again, pag umanana, ang bayad, Pag-deliver sir. pag-deliver na. Ayos. Thank you very much. Very low. Dirt bag, barato kay mo ha. Pilang kilo karon? Kuan sa sinina mo is 25. Ang sinina, 25 pesos. Barato ah. Yeah, 50 ang comforter. Ang comforter, 50. Okay. So 25 ang sinina, tapos 50 pesos ra ang comforter. Very good. So akong kuan balik. Okay, very good. So pagbalik na dayon. O balik na ang kuan. Okay. Sulban na gala. Thank you, brother. Salamat po na. Sige, thank you. Thank you, Brad. Thank you. Are we gonna use? What are we gonna use? What are we gonna use? Habol. No more habol. Oh man, that's so cool. Alright, that's it. Si Commander medyo gisapot na mga gala. Kay Telem. Labunon, balik-balik, labunon. Tapos pag umanong laba, hayay, tawang magpilo na siya. Dapat yun, nasula. Nag-order na sa ko og seafoods. Lambay, katambak, tambak. Mura ng yamang tubig, yan ay baligya, itlog. Yamang bukid na siya. Yamang bukid. Kaya ang baligya, dalagang bukid. Tapos naman ta syudad, dalagang syudad. Mura-muram na yung may siya na dato. Tanawa, ang kulba na kayo maligya isda karon di auto na. Oh, ha? Ingana, may dali. Lahat eh. So ang style karon, muna ang giingon nga, maningkamot yun. Mangitag pamagi. Holiday. Ah. Holiday bigyan. So nasa dire. So gi-convert ang auto into fish car. Amo ni gikan pa. Sambuanga Sibugay boss. Sambuanga Sibugay. Kulotanga Island. So sugato siya ni every morning, sugato ni dito. Yato gyud na des balay, isa ka truck na parking na truck ron balay. Dito mismo sa bahay. Okay. Kuanda yon ng bay fresh. Tas social pa si Lupin. Si Plak. Limango. Pili lang. Link below. Ano yung amigo na ko may dala. Full bag kayo. Nagyod da? Salamat boss. Thank you, brother. Salamat kayo. Dikot siyo. Pareha sa mo diri ba? Maligya na ko diri og bugas. May bugas. Ang mag-deliver na naka-Fortuner. Right. I can smell the tanglad, the kamatis, and let's eat some. Let's eat.
Tada! Nana ako. Dili ba? I-mute di. Nana ang dirt bag. Nakabutang sa kuan. So nakapilo na. Tapos with popcorn. Yes. Tada! Actually, nakulbahan sila ganina kay na nakita nga gisi. Abili lang nakasala sila. Actually, gisi dito daan. Oh! In fairness, what? Simuta. Simuta. Alright. O syempre, after ani, kay ang bayad din may gala. Kay pag-deliver na. Okay. So, actually, nag-text na sila sa kuha. O ang akong amount, na ko'y resibo na dawatan. Ilan? Ayan. Actually, nana sila gikon sa ako diri. GPM sa ako. Okay, sa Facebook man sila. Oh, di ba? So, magbayad ko sa 550. Ay, nakasimple na kala. Thank you. Okay. Bayad, braver. Brother, thank you very much. Ayos mo. Alright. So, ibali na rin naman yung plastic. Ang plastic libre ha. Dirt bag, baby. Try nyo na. As in, dirt bag. And then, problema naman, dagan na yung labunon ba? Perfect. Why hassle? Why hassle?